na isabatas na ang national ID system. Gi-sponsor kini sa China sa pamamagitan ng Alibaba Corporation ni Jack Ma. Sinabi ni Jack Ma na tutulong siya sa gobyerno ni Pangulong Duterte na gagawin ang cashless society ng Pilipinas. A randomly generated, unique, and permanent identification number, which shall be the standard number assigned to each individual to be incorporated. Welcome na usab sa ito ang programa Dris Kahanginan ay nga pagpabarog sa bagong iligan mga kaigsunan o kauban ng gihapon ninyo Dris Kahanginan ang inyong higala nga si Laika o ang atong queen matag-adlaw nga nagpabilin lang gihapon nga nagadasig na itong mga katawhan o naghatod usab o mga tinuod nga mga balita o informasyon na labi na sa itong sovereign government mga kaigsunan. Si Queen Her Majesty Salvation Legaz P.E.S. Espiritu Santo. Okay, daghan kayong salamat, Her Majesty, no, sa imong pagpasabot usab sa itong mga naminaw karon. Well, adunay panguta na diri, Her Majesty, matod pa niya. Good morning, DJ Laika o Queen Salvation. Kung magpamiyembro mi sa sovereign government, og mugrant si Queen Salvation o yuta, nga rin ka na mo, agig among tikaran, wala ba'y magsamok-samok na mo nga taga-corporate republic? Wala. Nga naman. Ang ato mang, ang inyo bang barugan kay ang inyo mang yuta. Kung sovereign, inyong giklaim ang inyong rights. Inyong iklaim ang inyong rights, inyong sovereign rights. Nagpa-redeem mo. Kanang inyong ID is all is actually redemption. Nga kauban mo sa yuta. So kana automatic mo na amoy katungod sa yuta. Og kining na mahala nga corporate, way labot, ipakita lang ninyo inyong ID. Og namuyo mo diri sa yuta nga akong gideklarar, automatic na siya. Kay kining yuta nga akong gideklarar, community property. Sa katibuk-an ni dili ni inyo, sa katibuk-an. Kinsa nang naang ni silong ni dangop sa bagong gobyerno. Gobyerno sa Ginoo, the divine government. Ayaw mo kadlok, kinsa man ang musamok ninyo, ato dayo na siyang tawagon diri sa radyo. Isikop, ipagawas na sila diri sa dakbayan sa Iligan. Kinsa nang mga samukan, balaod na sa Ginoo. Dili na balaod sa tao. Kay ang balaod sa Ginoo, mao na siyang konstitusyon. Atong ipromulgate, meaning barugi. Ang inyong katungod. We will be the builder of this new nation. Mahimo mong kaubanan ako nga ato ning pabarugon ning atong bagong komunidad. Kamu akong kuyog. Yes, we are the government. We are the legitimate ground zero. Diri magsugod sa dakbayan sa Iligan sa tibuok kalibutan. Kay magsugod naman ang one world currency. Currency ang bahandi sa Ginoo. Muunay mo barug. Naanadiri ang para sa Sovereign Republic of the Philippines naanadiri. Basaha kuno kana aron gipaabot diri sa ako gikan na siya sa Luzon sa Malacañang nga kanang namulong og nakasaksi nga ako pong nang padala daghana kay ko ako ni siyang gibiral no mao kini ang pahibalo na isabatas na ang national ID system. Pag-iisahin sa ID na ito ang lahat ng government ID sa lahat ng impormasyon mo ay nandoon na sa ID na iyan. Nailagay
ang lahat ng impormasyon sa ID na iyan sa isang microchip. I-sponsor daw. Nga i-sponsor. Kung ano ni siya ha, kadyot ha, atong giingon. Nga i-sponsor ang ID sa lahat ng impormasyon nga gi-sponsor kini sa China sa pamamagitan ng Alibaba Corporation ni Jack Ma. Sinabi ni Jack Ma na tutulong siya sa gobyerno ni Pangulong Duterte na gagawin ang cashless society ng Pilipinas sa gamit ng microchip ID na ito. Ay maaari ka nang makabili ng mga produkto at lahat ng pera mo sa banko ay pwede mo nang idiposito sa microchip ID na iyan. I-scan mo lang ang kamay mo sa ID scanner ay makakabili ka na ng kahit anong gusto mo. Basta may pera ka lang, ha? Nga digital currency. Dahil sa kamay, i-implant ang microchip ID. Mayroong permanenteng identification number sa ID na ito. At lifetime. Alam mo ba ang lifetime nito? 1,000 years ang takna ini sa imong espiritu. Lifetime. At ang number na ito, na iyon, ay lifetime niya na ayon na mamagitan sa pahayag din ni Representative Edsel Lagman ay maaari ka nang madetect ng gobyerno kahit saan ka magpunta gamit ang microchip ID. Buong mundo ito ha, ang microchip ID na yaon. Sa isang pamahayag ni Pangulong Duterte, mahalaga ang National ID System dahil maglulunsad ito sa pambansang pag-unlad ng Pilipinas. Through this implementation of National ID, the nation will be stretched to a new society. Anong itong new society? The society of the demons, the society of the lawless, the society of the dark. Mauna siya ang inyong new society. Anong sabi? Aangat ang bayan. Yes, aangat ang bayan niyo sa kadiliman. Duterte said, sa China, makapagbibili ka gamit ang microchip ID. Wow. Ay i-scan muna ang mukha mo sa pamamagitan ng facial recognition technology. Kaya ka ng inyong ID, nga wala pa mo maturiki, nanana inyong, sa inyong mata, sa inyong naong, naanana din ha ang inyong hulagway. Ilan na nang isulod ang espiritu anak sa yawa, ilan na nang imarka sa imo, naasa imong naong o nasa imong mata. Kay delikado kayo ng inyong ID. Matod pa, padayon. Si Senator Pampilo Lacson, ang sponsor ng batas na ito, at siya ang nagdeklara, so dideklara na pala ito, ni Sen sa Senado, napasado na sa huling pagbabasa ng National ID System. Mauna akong gingon ninyo mga kaigsunan ko, karong September 15, magsugod na kana, nagsugdo na sila. Kay bisag asa naana na ang application din ha. A randomly generated unique and permanent identification number which shall be the standard number assigned to each individual to be incorporated in. Iyan ang sinabi sa Senado sa pag-aprobar sa chip system ID sa Pilipinas. Mauning national ID sa federal kay wala sila'y
yuta. Ug naa moy national ID mga kaigsoonan ko sa ako nang giingon sa federal, you just denounce your sovereign right. Sa atong constitution, we the sovereign Filipino people, you are no longer part in the sovereignty. By having your national ID, akong ipadayon ang paliwanag diri. Ang sabi dito, may kadugtong. Huwag kayong magpapalagay ng biochip na ito sapagkat ito ang tatak ng 666 katumbas ng pangalan ng halimaw. Sa Biblia, pahayag o Revelation 13:16-18. Pa-share and copy-paste para mo ikalat sa lahat. Mga kaigsoonan ko, unsa ning ID system, mabasa na ninyo sa Revelation 20, 1,000 years. Kay kining first 1,000 years, na-reveal na. Makita na ninyo, gibuhian na sa Ginoo ang yawa. So, unsay nahitabo niini mga kaigsoonan ko? Makita na nato ang yawa ug niingon na ang Vatican City. Ang inyong Santo Papa, dili na amuha sa langit, amo diretso mis Ginoo. Walay Santo Papa diri. Kami mga anak tanan sa Ginoo diri sa bag-ong langit o bag-ong yuta ang mukuyog sa Sovereign Republic of the Philippines. Now, mauni siya karon mga kaigsoonan ko. Revelation 20, basahan ninyo og niingon 1,000 years. Kanang 1,000 years, niguwa na, gibuhian na sa Ginoo ang yawa. Makita na nimo kinsay yawa. Mahibaw na nimo kinsay nisunod sa balaod sa kangitngit. Federal. O kinsa po'y nisulod sa bagong langit, bagong yuta. 1,000 years ni, hanto ni kinipong 1,000 years. Ang mga anak sa Ginoo, ang tibuok kalibutan unya, mahimo na siya unya tanan. After, ingno lang, dugay sa gainang 1,000 years, no? Ingno na lang nato after 200 years, makita na nato taas na sagkaayo ang atong lugar. Atong iampo ng tibuok Asia na unya, mahimo na unyang anak sa Ginoo. Ko na kayong ginuusad sa ila. Mauning ni ang, kining ni ang Luzon, basing katunga sa Luzon o two-thirds Luzon, no? Basing ni siya matagak ni, o mahulog na ni siya, ngadto sa ilawom na pud sa yuta, gamay na lang. Na ako'y mapa, kanhing ni atong panahon sa kang Herodes nga panahon, gamay raning Pilipinas. Karon ni dako, kay ining mga linog, mutubo man ang namay erosyon. Unya, mutubo sad ang mga yuta o ang uban mga wala. Back to the studio, TJ Laika. Okay, daghan kayo nga. Salamat kayo sa imuhay nga madasigon kayo nga pag-tubag sa itong mga pangutana o sa Hermosisi o sa labi na sa itong mga listener karon. Og imuha nilang additional statement, Her Majesty, alang sa dugang pang mga kasayuran o mga encouraging words ato ang mga naminaw karon, Her Majesty. Karon ang siyudad ni Salvacion, the new Palao Barangay, nag-rule na taha, I already rule, I enforce, and I execute the government of the people. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, mubo na lang yun kaayo ang akong oras. Salamat kaayo, o kami diri magpasalamat kaninyo sa inyong pagpaminaw, sa kanang with full of love and interest. So, to God be all the glory, God loves you. Kami diri magpasalamat. Back to the studio, DJ Laika. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring The Divine Legitimate Government, Kingdom Filipina Hacienda, the Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos, makabansa, at makakalikasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.